Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano pong gagawin ko dito sa aking teenager? Ang sakit niya po sa ulo. Dati, ang cute-cute niya. Ngayon, lumaman ang joke na ito pero nakakatak-cute na siya. Nakakatak-cute po siya kasi parang konting kibot, baka magalit. Konting kibot, baka maging sensitive. Hay, ang hirap i-manage. Wala lang, gusto ko lang sabihin na kayo po tuwing tanghali ang aking pahinga sa teenager kong nakakatak-cute. God bless! Sana ma-meet ko po kayo soon. Ayan. Problema ng bawat mga magulang na may mga teenager. Tama. Pero alam Kasama niyo po, kami dyan. kasama talaga tayo Oo. dyan. Totoo yan. Gets talaga natin na dati, yung nasa harapan po natin ay sobrang cute, Oo. sobrang nakakaaliw, sobrang nakakagigil. Basta she or he ay ang ilaw, nagbibigay ng ilaw, Oo. saya sa bawat tahanan, di ba? Tapos naging teenager. Oo. Ayan na. Ang ano kasi dyan, yung nawala kasi yung control mo eh. Dati Ayan. na, onak, ito yung susuotin mo. Correct. Ito kainin mo. Biglang True. nag-teenager, may sarili na silang May sarili na. Pero ano talaga yan, it's really a process. Ang mas maganda dito, siguro tanungin mo rin yung mga magulang mo. Oho. Sabihin mo sa kanila, ma, pa, dad, mami, paano ba ako nung teenager ako? Kasi minsan mana-mana din lang talaga yan eh. O di naman kaya, Totoo. maitanong mo lang doon sa mga kaibigan mo na meron ding mga teenagers. And then you will realize na hindi ka naman mag-isa sa Oho. dilema na ganyan. Tama. 'Di ba? Kasi minsan may isip mo, at ako naiisip ko minsan na may mali ba ako na nagawa? Bakit parang ang sungit nito lagi? 'Di ba? Sorry na anak, ikaw lang naman ang teenager sa bahay. Sana hindi ka nakatutok. 'Di ba minsan may isip mo talaga na anong nagkamali, meron ba akong pagkakamali sa pagpapalaki or meron bang kakulangan? Oho. Magtatanong ka rin bilang isang magulang. Totoo yan. 'Di ba na para bang saan ako nagkulang or saan ako nagkamali or saan ako sumobra or disiplinado ko namang pinalaki oo, ko. or hindi ba ako nag-discipline enough, Oo. 'di ba? Yung mga ganon. Kasi nga, merong version nila na nakikita tayo na hindi natin trip. Pero kasi, 'di ba, pagka nag-aral ka naman about puberty sa science, 'di ba, sa human anatomy, Aha. marami po talagang nangyayari sa kanila na mga changes na sila din mismo hindi din nila talaga makontrol. Aha. Merong one time na talagang nakausap namin yung anak namin na oo nga kasi siya lang naman ang teenager sa bahay, so targeted si Princess. Aha. Tapos in-explain niya lang din sa amin na sometimes hindi niya rin alam kung bakit siya ganon or bakit siya nasusungit or sometimes hindi naman talaga siya nagsusungit. Yung dating lang is posibleng nagsusungit, Oo. ganyan. Pero hindi talaga, walang intention, wala sa puso na magsungit. It's just that
medyo iba rin talaga yung generation. Ngayon, they speak their mind. Tayo kasi medyo tatahimik na lang. Tama. Ganun. Sila nagsasalita Correct. sila eh. Sa psychology kasi, ang behavior ng isang tao nade-develop yung unang-una from parents to offspring, yung namamana na ugali. Ayun na nga, kaya nga sinabi ko Diba? kanina na, tanungin mo rin sa mga nanay at tatay natin, di ba? Oo. Ano ba tayo nung bata? Kasi minsan, Ayan. namamana din Correct. talaga yan. And Oo. pangalawa, which is, ito yung pinakamatindi, yung environment. Ayan. So, hindi naman ikaw yung 24/7 na na kasama nakabantay. ng anak mo. Correct. Kung minsan nga, mas parang ang haba pa ng oras na sa labas na, nasa school. At saka sa exposure niya sa gadgets. Sa gadgets. Katulad kanina. Lalo pa ngayon, may Correct. gadgets na. True. Katulad kanina, meron lang dumaan sa feed ko na nangyaring medyo scary sa isang school sa Cavite kung saan isang grade 8 student nanaksak. Oo, wala naman ata namatay pero nanaksak ng mga grade 5 students. So, nakakalungkot isipin na may ganun pero kasi mahirap namang isisi sa magulang yon. Namana ko to sa magulang ko. Para mahirap eh. Ito yung sinasabi ni Jegs na maaari nga ito ay environment. Saan sila exposed. Kasi kung sa totoo lang titingnan natin ng maigi lahat ng mga pinapanood na mga anak natin na sinuscroll nila, dinodoom scroll nila o kaya nilalaro nila, makikita mo doon that killing is being normalized. Na kapag ka meron kang enemy, saktan mo. Gawin mong duguan, durugin mo. 'Di ba? Na sometimes because yung utak nga ng mga bata medyo bata pa, hindi nila maaring ang naisip nila pag may enemy or pag meron akong hindi trip, kailangan ko siyang i-eliminate. Oo. Di ba Yun. yun, nakwento mo sa akin na sabi ni Prince minsan na you get my gun. Parang gano'n na babarilin niya. Parang mga gano'n. Pero wala lang Wala naman sa yun, kanya niya. oo. Wala lang naman sa kanya. Pero sa atin na nakakarinig bilang adults, maisip mo talaga, bakit gano'n? And hindi naman sa atin ang galing yun. Oo. 'Di ba? Dun sa mga napapanood nila, yung sa exposure nila. O kung manggagaling sa atin yun, akin na yung walis. Oo, Na ganon. yung daspan isama mo. Dalawa yan ihahampas ko. Charot. 'Di ba? Yung ganun. So may factor din naman talaga yung environment. So it's Yes. important na malaman sino ba ang mga kaibigan. Yan, oo. Kaibiganin yung parents ng mga kaibigan. Mas maganda yun kasi alam mo, akala mo lang walang pakiminsan yung mga ibang mga parents. Let's say kasi hindi mo nakakasalamuha pero mga concerned din lang sila sa mga anak nila at gusto din nila Tama. makilala yung mga magulang ng mga kaibigan ng anak nila. So mahalaga yun. O kaya ako I would suggest sa Netflix baka naman. O sa mga parents sa may mga teenager, manood po kayo ng Teach you a lesson. Teach you a lesson Teach kasi- me a lesson or teach you a lesson. Ayun. basta ang dami kasing pinapakita ng mukha doon Ng kung bullying. paano ng bullying yung estudyante na nambubuli sa teacher, yung teacher nambubuli sa estudyante, o minsan yung parents na binubuli yung doon mo makikita na kaya pala yung mga bully dahil binubuli din sila. Ang daming mukha which is reality very relevant sa panahon ngayon. Totoo. Nakaka-cringe siya panoodin. Oo. Pero realidad siya. Oo. I think parang it was really based on mga specific instances sa Korea. Parang ganon. Oo, yung ganon. So, na hindi naman siya nakakapagtaka. Nangyayari po kasi talaga siya. Nakakalungkot. Correct. And it's important na patuloy lang po yung ating guidance. Yun lang talaga yun. Magbantay, hayaan natin silang lumipad, matuto, pero at the same time, hindi din tayo titigil sa pagbantay. And siguro, isang magandang paalala lang po sa ating lahat, that even tayo na adults, tayo mga matatanda, nag-change pa rin naman tayo Tama. Nagiging mas mature tayo, nagiging, kahapon nga, meron akong kausap na kaedad ko din na napag-usapan namin, na-realize namin parang nakakapagod na yung magdrama. Oo. Parang gusto na lang namin ng kalma-kalma. Samantalang dati, gusto namin ng drama. 'Di ba? Tapos, nagbabago eh. So, yung nakita mong version ng anak mo, na yan, na medyo nakakalurky, medyo dinosaur, 'di ba? Medyo Godzilla yung dating, that's not going to be him or her. Mag-iiba din yan. Mag-iiba din yan. Oo. Magbabago din yan. Hindi pa yun yung kanyang final version. Until nga ngayon Tama. tayo, Jex, Oo. hindi pa ito yung final version Totoo. natin. At ayaw naman natin magka-final version na agad. Correct, Kasi oo. gusto natin na tumagal tayo na mas maraming taon, di ba? So, Oo. eventually, magbabago din. Kasi again, ang behavior ng tao, ugali ng tao, nadidevelop yan based on his experiences. Yan, ganon. Kaya importante lang, mami, bigyan mo ng maganda and positive experiences yung anak mo. Kasi kung minsan hindi natin alam, may mga anak na umuwi sa bahay na parang makita natin na masama ugali, hindi natin alam
nabubuli na pala sa Yung school. pinagdadaanan So sa yung school. power niya sa bahay niya lang mailalabas. Correct, Naalala correct. ko tuloy dati yung teacher namin sa psychology yun na hinahayaan niya kami yung, di ba, usually mga magsulat ka doon sa blackboard. Hindi niya talaga kami sinasaway kasi nung sinabi niya na hinahayaan ko kayong i-express yung mga sarili ninyo kasi baka sa bahay ninyo Hindi nyo nyo ma-express. Ganyan. Which sabi ko, it makes sense nga na medyo naaalala ko. Oo nga, May So mga kaya nga, di ba? May mga bata na walang boses sa bahay. Correct. Kaya sa school nag-iingay. Mga Pwedeng ganon. Oo. O di naman kaya minsan naiinis tayo sa mga bata kapag masyado silang, bakit sa bahay, masungit sila, pero pag sa ibang tao sasabihin na ibang tao, alam mo, bait-bait ng anak mo, tapos sasabihin mo, saan part po? Princess, nanay mo! Nagsusumbong! hindi ikaw, babe, hindi ikaw. Pero generally, minsan may ganun na parang, di ba, na parang ikaw, nakikita mo yung version niya na masungit o kaya mainit ang ulo, Oo. ganyan sa bahay. Pero paningin ng ibang tao. Sa ibang tao, grabe magpo at opo, ganyan. Ang explanation din daw dyan sa psychology is that whenever they are at home, actually dapat ma-feel good ka nga daw. Aha. Kapag ganun sila mag-act at home. Because it means na kaya nila na maging all out at comfortable sila sa kanilang nararamdaman inside the home. Oh, tsaka alam nila yung tamang gawin. Oo, parang gano'n. Na pagka sa labas, hindi nila ma-express kahit galit sila, magpupo at opo sila, ganyan. Sa bahay, medyo bastos ng kaunti, ganyan. Hindi, mas maganda nung in-explain siya sa psychology. Pangit lang nung ako na nag-explain. Pero ganon. Ganon yung eksena na they're very comfortable, kaya they shout, they cry. Kasi they know that when they are at home, they can express how they feel. Totoo. Kaya wag din natin masyadong kinagagalitan or naiinis at nagagalit kung umiiyak, nagwawala sa bahay. Kasi doon na nila na ilalabas eh. So para sa akin, it can be considered as a good thing kasi safe space yung bahay ninyo. Kanya-kanya naman po yan. Alam ko na nakakaramdam ka ng gigil na kahit ilang beses mo nang kinausap na ganito. Actually, eto kagabi lang eh. Shout out! Parang gusto ko personally, gusto kong magalit, pero hindi pwede. Kasi nga, alam mo yung sensitive sila, fragile. So tas dapat iintindihin mo na lang. pag-iisipin mo, hindi pwede kayong dalawang magalit. Dapat isa lang, merong isang taga papaintindi. Kasi pag Yan. pareho kayong mainit, iisipin ng bata, inaatake na siya. Ayan. So wala na yung lesson, hindi correct. na maibibigay. Gusto natin ma-impart yung lesson. Oo. Yung gano'n. Nakakagigil talaga paminsan mga kabisyo. Pero wala Inano natin yan ginusto natin yan Pinasok natin ng parenting Correct. Pinasok natin yung pag-aasawa. Tama. It's part of growing up. But Tama. always remember, that's not their final version. Correct. Oo. Magiging better individuals pa sila in Tama. time. 'Di ba? Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!